if you're looking on this project for a while, itong Monster Infinite, malamang ito na yung isa sa mga chance nyo na makakuha ng mura. Isipin nyo, yung Clone 2 usage ng mga monster na to na nagkakalaga ng 3,350 STT dito sa marketplace ay 380 pesos na lang. Ganun po kamura ngayon yung mga monster na ito. At kung gusto nyo talaga na Clone 0, mga virgin na ito ay nasa 1,000 lang. Okay, kung kayo ay hindi nakabili nung ito ay 30,000 isa, 15,000 isa, napaka-mura right now. Pero syempre, we will be very objective katulad ng ipinapakita ng chart, ng market cap nila, pati yung mga promises nila. Kindly remember, no, nag-pledge na yung kanilang CEO na pag hindi sila mapunta sa top 200 market cap by the end of December 31, ay 1,000 BNB ang ipamimigay niya sa mga merong holders ng Monster Infinite. Like me. Okay? Sa mga nagtatanong kung ilan ba yung monster natin, 30 na. Ayan. So, ang ginagawa ko lang kasi habang bumabagsak yan, rather than sell my money tokens or STT, is ginagamit ko siya pang parami. Ayan. So, para may pang scholar tayo in the near future para sa inyo. Kaya kayo, kung naniniwala kayo dito, tambay kayo sa ating Discord community, punta lang kayo sa Monster Infinite na channel. Ayan. So, yeah, meron tayo, no, 30. At balak pa ako magdagdag, lalo titinan natin na nagko-consolidate yung price dito. So, may harang sa mga $1. Panapansin nyo, may harang din sa baba na 0.6. Dahil nung kinocompute ko yung market cap niya, ay medyo papalapit na siya doon sa market cap nung siya ay nag-uumpisa pa lang. Dito sa kanyang token distribution na initial market cap niya is 896, no? Wala pang 1 milyon. Pero ngayon, medyo malapit na 13 million at kung babagsak siya ng 0.6, magiging parang binili mo siya on the private or public round. So, that is unfair sa mga investors nito. Kaya, tinitingnan ko talaga na yan ang magiging ultimate support niya na maaaring may bumili din dyan ng mga big time investors or yung mga nakabili ng private investors dyan ay magdadagdag. Kung kayo ay tambay sa ating Discord community, like ko sinasabi ito, yung falling wedge na ito. Ayan, nabutas na nga. Okay? So sinabi ko, ang catalyst nito is yung minigame nila. So mukhang malapit na, paparating na. Pero syempre, it will be not quite bullish anymore. Nasa bear market tayo. And syempre, ang laki kasi na expectation din dito, then hindi natupad. Kaya ang ginawa nila, they shift the strategy from marketing to developing. So finocus nila, kaya nagkaroon sila ng mga maraming updates, no? Hindi na marketing ang updates sila, kundi nakafocus sa pag-develop ng minigame first, then the game itself. But minigame, titignan ko kasi yung token allocation nila. Ito, makikita nyo to dito. Ayan, pwede nyo i-download yung token release schedule nila. Kung titignan natin, oh, March pa talaga yung gameplay nila na i-release yung money token. Pwede, baka dito sa minigame STT ang gagamitin nila, or we don't know. But one thing's for sure, na we can expect na by March something, yung game nila ay magiging live kasi dyan nakaschedule yung gameplay pati staking nila. And speaking of partnership, speaking of mga big time investors, kaya ako nasabi na fundamentally okay pa to. Ang lalaki ng mga investors nito. Okay, isipin nyo yan, napakadami. And the shift on the strategy from marketing to developing is good, lalo this bear market na 2022, para pag lumabas yung game, is magkaroon ng confirmation to na mabutas ulit yung $1 at umangat yung presyo. So yun ang titinan natin in the coming days kung okay pa ba. Pero masasabi ko lang right now, kung kayo ay wala pang monster at balak yung bumili, so maybe it is the time for you kung may budget kayo. Kung gustong gusto nyo lang naman parang ako dahil I want to give kahit paano sa community na scholarship, kaya ito yung hope ko talaga na makatulong man lang, diba? Pero yung nga, kung meron naman kayong budget, feeling nyo na ito rin ang makakatulong sa community nyo, sa family nyo, then sa halagang 1,000, meron ka ng isang team, tapos virgin na team sa mga around 3,000 pesos. Pero syempre, no, kahit na malalaki yung partnership na yan, or mga promise na sila like updates, always remember to risk ka naman that you can afford to lose lang. And also enjoy the game. As always, I'm John aka Soral. Salamat! At kung may time ka, please subscribe at i-hit mo rin ang notification bell. Then sali na rin kayo sa ating Discord community.